Wait lang. Ikuan muna natin si Madam. Okay, so our lesson for this morning or on our session today, so it's all about the design and display petit fours. So last time we tackled how to make petit fours, di ba? How to prepare the petit fours. Tama po ba, Saint John? Na-download po ba yung ating presentation last time? Hello po. Na-download po ba natin? Ayan. So, this is the continuation of our lesson. So, last time, you have to prepare the petit fours. Diba? We have the task sheets doon. Tama ba ako? Nagagawin ninyo? Although, I expect na hindi talaga siya nagawa. Tama ba? Kasi, you are busy on your examination. Kasi last week, diba? It's our examination week. So, hanggang ngayong Monday. So, siguro hanggang ngayong week pa ang duration ng examination kasi wala pa yung iba, hindi pa nakapag-exam. So, this lesson will be our continuation on how to prepare the petit fours. So, it is a lesson under the quarter 4 na. So, welcome to the quarter 4 of our lesson. Ayan, on bread and pastry production. Nakikita po? Gumagalaw. Okay, it is important to design and display petit fours to make them more attractive and appetizing. If you say attractive, kaaya-ayang tignan at nakakatakam. Ayan, appetizing. And it enhance presentation and visual and textural diversity. If you say presentation, it is an appearance, di ba? Tama ba ako, St. John? It is an appearance. Tama? If you say presentation, it is a visualize. Nakikita siya ng mata. Kasi sabi nga nila, di ba, nakakaloko kapag tawag dito. Kapag nakikita ng mata. Diba? Minsan naluloko tayo, akala natin masarap dahil 'di ba natatakam tayo ganon. Pero hindi pala kapag natikman na. Okay, the visual and textural diversity kasi makikita siya if you see the food or the display or the presentation through your eyes is diretso yan kaagad sa utak natin, 'di ba? Na nagde-dictate na yan, na bilhin mo na, masarap yan, 'di ba? Kahit hindi mo pa siya natitikman. Okay. So, it is, we have the sample of petit four designs. Ayan. Kung nakikita ninyo, mayroon siyang mga design. Yan po yung pinaka-top view niya. Kunwari, kasi, di ba, hindi naman kailangan i-design yung gilid. Ang dinidesign natin for the petit fours is yung top ng ating tawag dito. Ano po ba ang petit fours ulit? Sino makakasagot? What is petit fours? St. John, what is petit fours? Yung small bake po, yung small bite po na Okay. nagbigay po ng 1 or 2 bites. Okay, so the petit fours is a small cake, di ba? Is it a sweet, moist, and it has a height with the different shapes and heights, di ba? So mayroon siyang rounded, may rectangular, mayroon siyang square, kasi pare-pareho yung kanyang taas at saka yung kanyang lapad. Ayan. So 2 by 2 or 1 by 1 kasi it is bite size lang siya, 2 or more bites, di ba? So para makain. So that is petit fours. So ano-ano ba yung itsura niyan? Ayan. So nakikita po ba? That is rounded shape.
'Diba? And then, iba yung kanyang tawag dito, yung bases. Ayan, if you say bases, yun yung tawag doon, yung kanyang structure. Ibig sabihin ng structure is yun yung, kung sa building, is yun yung pinaka-foundation ng ating products. So, yan po nakikita po ninyo sa ating slides, 'di ba? It is basis po niya is cookies. Ayan, sa pinakababa. And then, may toppings po siya na gelatin and fruits. Ayan. So, the preparation of bases, the production of the bases is the easy part. Sabi nga nila. The sheet bases need to be thin and even across all the area. Avoid lumps and bumps. Ayan, if you say lumps, is yun yung mga buo-buo, and then yung mga bumps is yung mga bumpy, yung may mga bukol-bukol na something, and then bases made out of any dry pastry cake or sponge. Any pastry cake is, pwede po siyang gawing bases natin, or sponge, yung ating cakes mismo. Okay. And then, you have to cut to shape. So, di ba, may iba't ibang klase ng shape. Mayroong rounder, mayroong rectangular, mayroon siyang square, or mayroong, depende kung ano yung iyong gustong shape ng iyong tawag dito, ng iyong pinaka-bases. Kasi, there is a lot of pastry cutter naman, at saka mga cookie cutter na iba't ibang mga designs. Mayroong mga bula-bulaklak, mayroon din mga kung ano-anong mga shapes na pwede mo siyang pagpilian. So, any shape can be used, but wastage needs to be added to the cost of production. There is a disadvantage at saka advantage din. Pag may mga shapes po tayong ginagawa. For example, meron kang heart. Diba? So, yung mga waste, yung mga pinagtabasan, anong gagawin mo doon sa mga pinagtabasan, 'di ba? So, masasayang siya. If ever kasi nakapag mga square lang siya or mga equal sides, yung ating shape is wala po siyang sayang, walang tapon, 'di ba? Tama ba ako, Saint John? Hello? Yes po, sir. Ayan. So, it is your choice if anong mga klaseng shape ang kailangan gawin. Kaya lang, ang tawag dito, ang ating focus doon is ma-minimize natin yung ating tawag doon, yung ating wastage or yung mga nasasayang. Kasi syempre, tatabasin mo siya, 'di ba? Tatabasin mo yung gilid. So anong gagawin dun sa gilid, 'di ba? Syempre hindi naman niya yung magagawa, 'di ba? Kundi kakainin niyo na lang. So kapag ang ating tawag dito, yung ating shape is square lang siya, 'di ba? Wala po siyang tapon, 'di ba? Wala siyang pinagtabasan. It is the best to use straight lines, 'di ba? Sabi nga nila, it is the best to use straight line kasi kapag may mga curved line, 'di ba? So masasayang 'yun kasi matatabas siya. And then cut small. Ayan. So ganyan lang siya kaliliit. 1 or 2 bites lang siya, that is petit fours. So it is pwede siyang gawin na tawag dito na kunwari may mga birthday parties, if ever na walang cakes, pwede kayong gumawa ng petit fours out of sponges kasi pwede nyo siyang gawing tawag dito, gawing desserts, di ba? So that is petit fours. So the glazing, ayan. So, do not prepare glaze too far ahead or it may lose shine, gloss, and heat. So, yung mga glaze natin such as the ganache or chocolate ganache, nakikita po ba yung presentation ko pa? Yes, sir. Okay, so thank you. So, kung napapansin nyo, di ba, ganyan lang siya kaliit, rounded din naman siya, di ba, rounded shape. So, do not prepare daw glaze too far ahead. Ibig sabihin yan, huwag kayong mag-prepare ng inyong glazes ng ahead of time. Dapat on time siya or appropriate timing kasi nga nawawala yung kanyang shine, gloss, at saka yung kanyang consistency. So, kunwari, ganache yung gagawin ninyong cover dun sa inyong petit fours or types of glazes or any types of glazes, ayan, nalulus daw yung shine niya, nawawala yung kanyang shine at saka gloss effect. Ayan, the preparation will need to be done again. Kasi, syempre, kapag kunwari, gawa mo na siya, wait lang ha, nagawa mo na siya ulit,
'di ba? Tapos kunwari, kasi ang chocolate ganache or yung ganache natin na glazes is nagsiset siya, ibig sabihin tumitigas, 'di ba? So, gagawin mo, iinitin mo ulit. It wasting your time to do it again. So, dapat, hindi siya pwedeng i-prepare ang glazes